See? Ang ganda ng flower. O, diba? Ang ganda. Ganda. Ito yung maliit pa, oh. Cute. Ayan, oh. Ang ganda ng flower. Ang ko dito. Ayan. Cute. Ang ganda, ganda. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Sa bulaklak na ito. Ang haba-haba eh. Tingnan mo. Bugoy siya. Ah, diba? Ang ganda. Tapos ito pa. Pero pa ano to, isa pa tuyo na oh. Kita mo? Ay, ang ganda niya oh. Ang